Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol And Tita Tanya Chinita. Ang sarap pala maging isang Disney Prince. Yung tipong tanggap ka lang ng tanggap. Magandang umaga po sa lahat ng mga tagapakinig ng programang Mga katas ng aking nakalipas. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Jasper. Tubong Leyte, Laking Talipapa, Quezon City. Risdak pud ko nga dako. Pero mas sanay na ako dito sa Maynila. Single before but it's complicated. Naging jowa ko po, call and teach ang single mom na si Mandy. Ahead po siya sa akin ng 3 years. Nagwo-work po siya sa Japan. Napaka-supportive niya sa akin, call and teach. Lahat ng gusto ko, binibigay niya. Kahit di po ako humihingi. Kaya ako na lang po ang nahihiya. Tuwing may mahabang holiday sa Japan ay umuwi siya dito sa Pinas. Lalo na tuwing Christmas Day. Maganda po ang bahay na naipundar niya sa Bulacan. At doon po ako tumatambay kasama ng pamilya niya. Mga kapatid niya, dahil lahat po sila ay boto sa akin. Kaso nga malayo kami sa isa't isa kaya minsan di maiwasang matukso. Hindi maiwasan. Wag ako. At dito na nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. I remember all my life. Baby! Ay baby, dito ako sa inyo. Uy! Grabe ka talaga, mahal na mahal mo talaga ako. Diyan ka na. Baka mas mahal ka na nila kaysa sa akin dyan sa bahay, ah. Hindi yung mangyayari, ate, kasi syempre ka taga-bigay eh. Hoy, Bong! Ate! Naayos mo na ba yung yung mga permit natin sa barangay, yung bagong tatayuan natin ng business natin? Opo ate, nakausap ko na si Kap at okay na si Kap. Ay, kamusta yung sikap? Buhay pa ba yun? Uy, buhay pa ako. Ako, si Kap. Dapat nandiyan ka sa bahay In-invite ko kasi. In-invite nila ako. In-invite morning. namin si Kap kasi Babe. babe, nag-ihaw-ihaw kami dito sa inyo, tas nag-shot-shot. Oo, babe. Babe, may surprise ako. Ano yun? Ready ka na ba? Sandali lang, tol ah. Mamaya, may darating dyan na parcel.
iPhone 15 Pro Max 1 terabyte, yung favorite mong matte black na may kasamang iPad Pro, Huy! at saka may iPad na rin. Di nga. Oo, tatlo yan kasi tatlo means I love you. Babe naman, masyado mo kong ini-spoil. Ayaw mo ba? Wag na lang. Siyempre, gusto. Pero Hindi baka babe, kasi wala ka nang kinakain dyan sa Japan, tapos Babe, ano padala ka ba? ng padala. Babe, ano ka ba? Alam mo naman ang love language ko. Hayaan mo lang ako i-express yan kasi mansarin natin bukas, 27. Tol, kung ayaw niya, tol, akin na lang yan, tol. Baka wag ka sumagot dyan. Ano, babe? Babe, I love you. Happy mansari. Ikaw, ano regalo mo? Sorry, babe. May hihilingin akong regalo sa'yo. Sige, ano yun? Pwedeng D-pic. Uy! Tol, narinig ko, tol. Pwede ko na sasabihin, tol. Padalan mo na ako, tol. Pwede ko sabihin. Namimiss ko na kasi. Picturean mo lang. Ano ka ba? Huwag kang makulit dyan. Nandito yung mga kapatid mo. Dito pa si Kapitan. Yung sa akin, pwede pa. Kung may tinga, parang tuta. Joke lang, mahal. Sandali, andito nanay mo. Love you, baby. Baby, Happy saglit lang. anniversary. Nay! Wala akong mic. Ayan na, Ayan. Nay. Nay, si ano po, anak niyo. Oy, Oh. Mandy! Nay, kamusta po? Nay, mukhang glowing ka. Nagpareban ka? Ay oo, pagkapadala mo sa akin ng lapad, pumunta na ako ng salon, kila Trixie. Alam mo si Trixie, chismosa yun, pero magaling yun. Ay, si Trixie? Ano ba yung bahay natin? Barangay, DSWD? Andiyan yung mga kapitbahay. Paborito talaga ng mga taga-barangay yung bahay natin. Pwede ba ilipat namin yung barangay hall dito sa bahay niyo? Ay, nako. Hindi, pinakain lang namin at natuwa kami dahil sabi mo na-promote ka dyan sa Japan. Baby, by the Oh, way, baby. pwede ka na makausap. Mamaya na yung pamilya ko. Lagi ko na Sandali lang makausap yung anak yan mo. Gusto ko kausapin. Hello, Mama! Si Jinjin po ito, Mama! Mama, miss na kita, Mama! Oh, Jinjin ko, miss na din kita, baby ko. Mama, alam mo ba? Si Lolo... Wala pa na si Kapitan! Si Kapitan po parang nililigawan si Lola. Palibasa byudo na si Lola eh. Hoy! Ikaw ba? Taka ng mga chismosa mo. Pakialam mo sa buhay ng mga matatanda. Mama, salamat po na papadala mo na na pambayad ko sa field trip. Salamat po, Mama. Kahit po yung mga tao dito, kaya mabait sa'yo kasi humingi na pasalubong ako po. Totoo po yung nararamdaman ko sa'yo. Jin, salamat Thank you, anak. Ingat ka lagi sa school mo, Mama, top 8 po ako. Ha? Top 8 ka? Opo. Tita Trixie, di ba top 8 ako? Oo, kasi pang 8 ka. Alangan mo, top 8 pa na pang 5. Tita Trixie, ilan ba kami sa classroom? 7 lang kayo, pero na top 8 ka. Ewan ko sa... Ano bang... Ang talino mo talagang bata ka. 7 lang kayo, tas top 8 ka. Di ba? Hindi ka na naawa sa nanay mo. Pakahirap sa Japan. Pero mga talinong bata yun. Top 8, 7 lang sila. Baby. Baby, ano yan? Hindi ko na mapigilan pero next week may dadating dyan malaking regalo. Ano na naman yan, baby? Wag na. Wag na. Wait lang. Ano ba? Binilang kita ng T-Max. Ha? Sure ba yan? Ayaw mo ba? Gusto. Sana all. Tsaka baby, may kasama yon card na kasobre. Anong card yun? Extension ng credit card ko, tsaka ATM. Swipe all you want. Sagot ko lahat ng kailangan mo, bills mo. Oh, Baby, hindi naman nang kailangan eh. Baka kasi isipin ng pamilya mo, inututang kita, piniperahan kita. humingi ka ba? Yun na nga ang gusto ko sa'yo, hindi ka humihingi. Kaya nga eto, dahil hindi ka humihingi, ako nagbibigay. Ayaw mo ba, baby? Eh gusto, pero baka kasi... Baby, kasi gusto ko maging komportable ka sa akin, hindi ka problema. Ayoko, kasi alam mo naman, mahal na mahal kita para nandin.
Ikaw naman, ang mas gusto ko, nandito ka. Hindi yung Dadating tayo dyan, pero kailangan gusto kong bilhin mo na yung mga kailangan mo. Tsaka gusto ko, ayoko kang problema kapag magbabayad ka ng load. Ayoko nang hindi tayo nag-video call. Kaya, go lang, mag-shopping ka. Tsaka baby, may isa pa akong papadala bukas. Ano yun? Jordan 1 breads. Baby naman. Meron na ako niyan, Ayaw mo. yung blue naman. Blue, o sige. Ano pa? Dali, kasi mamaya bibili yung kasama ko. Ako, tol, padala mo naman ako na Jordan, tol. Kahit yung sakan na Jordan, tol. Oy, ako din. Padala mo ako ng ng health. Health. Gusto mo ng impyerno, Hells? Ako, kahit kapitan ako, padala mo naman ako. Ba't ba andito ka pa, Kapitan, ha? Naliligaw Hindi nga ako kita sa'yo, sinasagot eh. Ha? Sabi ko nga. Ay nako, ang ano talaga, grabe talaga yung mga pamilya ko. Babe. Pero baby, Baby. happy ka? Happy ako. Pero mas happy ako kung nandito ka kasi miss na kita. Mas happy ako pag happy ka. Tsaka yung picture mo kalimutang isend. Oo Seryoso na. ako dun. Nami-miss Ikaw ko rin. na kasi. Send ka rin. Sige na. Love you. Love you. I used to call you my girl. Wala na pong problema sa amin, Col and Tits. Dahil kahit anak po ni Mandy ay tanggap ako at tanggap ako ng pamilya niya, ng mga kapatid niya, ng nanay niya. Para na po kaming isang pamilya. Di daw tulad ng mga naging ex niya na halatang pera lang po ang habol. Minsan nangangailangan ako pero hindi ko po pinapalata. At yun na nga, binigyan ako ng motor at meron pa akong sariling ATM. Na kung kailangan ko po ng pera, ay pwede kong magamit. Buhay prinsipe nga po ako, Col and Tits. Subalit, minsan nalulungkot din ako, lalaki lang po ako. May mga nakachat din akong babae. Minsan sa Tinder, minsan sa Scout. At nakilala ko si Sheena. Nag-meet up po kami. Sheena. Ang sarap mo. Sheena. Totoo nga ang balita, Jasper. Sheena, tandali Masarap lang. ka talaga. Sheena. Rico, Sheena, ano ba? Matigas na. Teka, Sheena, pa lang. Sheena, wait lang. Siguro, miss na miss mo na yung girlfriend mo, kaya... Sheena, pero ayoko kasi. Ayaw mo pala. Ayaw Sheena, mo pa agad. yan? Parang ano na yan? Eh, kasi Concrete nga, na cement ng... May girlfriend ako. May girlfriend loyal ka? ako. Tingnan ka nga. Loyal. Loyal ako. Marupok talaga mga lalaki kahit taken na. Ang Hindi, may girlfriend rupok-rupok. kasi ako. Wag. Para sa pempem lahat gagawin Wag niyo. na. Sheena, wag. Tama na, Ito Sheena. nakakagatin na kita. Aray! Aray! Buwan. Oo, buntis ako! Hello? Sheena? Buntis ako! 2 months na. So? Anong so? Ikaw ang ama nito. Ikaw ang nakakekem ko ng ano. Oh my God! Hello? Noong 2 months ago. Sheena, klaruhin ko lang ha. Sinabi ko sa'yo,
may girlfriend ako. Bakit ganyan? Eh bakit may girlfriend ka pala? Palatikim ka. Unting hawak lang bumibigay ka na. Panagutan mo ako! Pag ano, panagutan mo ako kung hindi! Ibabarangay kita! Ipopost kita sa Facebook! Magtitrending ka sa TikTok! Susubo kita kay Rafi Tulfo! Ano? Grabe po ang kaba ko noong mga oras na yon, Colin Teats. Di ko alam paano sasabihin kay Mandy. Kasalanan ko po. Napakabait ni Mandy sa akin. Pero inabuso ko po siya. Nagawa ko pa rin siyang lokohin kahit na well provided ako. At noon ngang December ay umuwi siya para sa Christmas. Baby! Baby. Wait lang, huwag ka malikat. Dali lang, baby. Sandali. Oh, it's you, sweet baby. Sige na, baby. Dali lang. Ito naman hindi mo ba ako namimiss? Namimiss kita pero... May pasal. Shh, huwag ka magsalita. Ito, kuha niya ako. Wow, shoes? Ito, Wow, Jordan nga. para makompleto mo na yung collection mo. Tsaka asan yung cabinet na pinagawa natin para sa mga Jordan collection mo? Ayan. O, diba? Ilan pa ba gusto mo? Ako na masasagot dyan. Baby. Nakita mo ba yung yung online banking mo? Lumaki na yung credit limit ng credit card mo. Go lang, swipe all you want. Ako magbabayad niyan. Baby, tsaka Hindi mo naman kailangan gawin yan eh. Teka, lasan ba yung mga G-Shock ko? Baby. Eto, 3. Red, blue, black. Ang dami naman yan. Tsaka, may magandang dito. True Religion. Alam mo ba yung brand na yun sa may Conrad Hotel? Sobrang high-end nun eh. Bili tayo ng mga damit mo doon, ha? Wag na. Hindi mamaya. Sige na. Tapos nagpabook na ako sa Spiral sa Sofitel. Date tayo. Sige na, dinner date. Magdamit ka. Binila na kita dyan ng magandang damit. Game! Ito parang hindi ako excited makita ko. Sige, Kiss mo muna ako! Sige na. Parang wala namang intimacy yung kiss mo. Wala ka ba sa mood? Masakit lang ulo ko. Ba't pag ako masakit ulo ko, gusto ko makasama kita, tsaka gusto ko ihag mo. Hag mo naman ako, maigpit. Sige na, baby ko. Sige, kita. Sige, kakain tayo. Napipikon na ako. Magbibihis lang ako. Kakain na tayo. Sabi mo, di ba? Nagpa-reserve ka na. Sige, okay. Sige. Sarap. Kuha ka pa ng Yan, busog May na ako. shabu-shabu dun Busog na ako. May sakit ka ba, baby ko? Oy, kung may problema ka sa pera, sabihin mo lang yan sa akin. Ayoko nang ganyan tayo magkasamang gwapo-gwapo ng baby ko. Uy! Ano ba? Baby! Ay, mag-usap muna tayo. Kailangan mong pera? Hindi ko kailangan ng pera. Hindi ko kailangan ng pera. Okay? Eh, ba't ka malungkot? Bakit pag malungkot ba mukhang pera na agad? Kailangan ko na ng pera? Hindi naman. Kaya lang, baka ako kasi sumasaya ako eh. Hindi, gusto ko nung maghiwalay tayo. Ano sinasabi mo? May problema ka ba? Huwag mo idamay yung relasyon natin sa problema Alam ko, mo. sobra-sobra na yung pagmamahal mo sa akin. Sobra-sobra na lahat. Sobra Parang talaga. na-overwhelm ako. Swerte mo sa akin. Kaya nga. Disney prince ka. Kaya nga hindi mo deserve. Kailangan mo ng mas matinong tao. Anong hindi deserve? Deserve kita. Kasi ang gwapo mo. Hindi sa ganun, Mandy. Pero ayoko na. Seryoso ka ba? Hindi na. Ayoko na. Promise. Ano yan? Ano ba? May kasalanan ba ako? May nagawa ba ako hindi
hindi gusto kulang may pinapadala ko, kulang may binibigay ko. Oy, sige, dito na ako sa Pilipinas. Mandy, no. It's not you. It's me. Hanapin ko lang ang sarili ko. Stop the car! Ay, stop na ka na sa... Kumakain tayo. Stop na ka. It's not you. It's me. Ako yung hindi handa sa ganito. Ayokong itanong to, pero baby, may iba ka ba? Wala. Oy, anong problema? Single ka, single. Ako pa kasal na tayo para di na tayo maghiwalay. Hindi ikaw may problema. Ako may problema. Hindi ko alam sa sarili ko. Parang hindi ko pa kaya. Pasensya na talaga. Ano hindi mo kaya? Willing ako mag-antay. Baby, alam mo naman, inintay ko to eh. Willing ako. Ikaw gusto mo makasama sa buhay. Ikaw makasama ko. Ikaw ang pinapangarap ko, baby. Mahal na mahal kita. Pwede Mahal magtayo kita, dito. pero hindi, ayoko. Tumitingin yung mga tao sa Nawala atin. na ako. Nawala na ako ng pagmamahal sa'yo. Ha? Ginawa ko yung lahat. Pasensya na lang. Binigay ko yung lahat. Tapos sasabihin mo, wala kang pagmamahal. Anong kulang? May iba kang babae. Wala. May iba kang babae. Aminin mo na. Huwag Isa. kasi ikaw dito. May iba ka. Wala nga. Pati yung cellphone mo. Wala. Ayoko. Wala, patingin. Wala nga. Promise. Patingin. Maghiwalay na lang tayo. May iba ka. Hindi pwedeng walang dahilan yan. Hindi pwedeng walang pagmamahal. Nawalan ako ng Kaya ka nawala pagmamahal ng sa'yo. pagmamahal dahil may bago ka ng minamahal. Wala. Sabihin mo na sa akin dito. Ikaw lang yung mahal ko pero pasensya na. Hindi ko na kaya. Ayoko na. Sabihin mo sa akin, Jasper. Sabihin mo yung totoo. Deserve ko. Grabe ka naman. Hindi na kita mahal! Ang sama mo sa akin. Hindi na kita mahal kaya maghiwalay na tayo. Tingnan mo. Jasper, mahal na mahal kita. Sorry. Jasper, mahal na mahal kita. Jasper. Bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!